Ooh, my favorite drink. Kasi babalik mo rin. Merry Christmas! Okay, so today is December 26. The day after Christmas. May pasok kami lahat ng Pasko, kaya ngayon kami kakain. So, simple celebration lang. With the fam. Anong papalaro mo? Set up mo na. Hindi ko alam ang mechanics niyan, pero gagalingan ko talaga. Anong gagawin niyo? Ano kay... Hindi, kailangan yung lalagay, Ito, siya yung magpapapremyo eh. Hindi, syempre dapat Hindi. Hindi, tapos 5 din, tas 1, tas ano, hindi naman Oo, parang... ganun nga. She 20 lang yan eh. 50 o 50, 20. Eto. 50 dito. 40 lang? Isa lang to? O, game na yan, Alex. Ayan ay tunay na yan, ha? Oh! It's not done yet. Oh! You get the dollar! You can take it! Ayaw kunin. You can take that! O, sino na? Sino na? Ooh! My favorite drink! Ano lang? Ba't yun ka rin? Oo, chat lang, ano? Bakit ako kami? Meron ba? Hindi na kanina. Kasi babalik mo rin. Merry Christmas! Gift pattern! Gift pattern. Cheers. Meron ka ba, Jay? Nasa na? Merry Christmas! Merry Christmas! Yeah. Merry Christmas! Okay. Okay. So the mechanics of the game is, You roll the bottle? Oh! can you handle it? I give you... Roll the dice! Roll the bottle and wherever it stops, that's the price you'll get. Oh. Okay, sino una? So what can you say? So, pakita mo yung door! Categories. Yeah, can you explain? Please? Sige. Sige, come on. Hindi pangit pag Categories. Sige. Jay, can you? If you go to the first line, you eat the Toblerone. The second line, you get, what's this? $2. That's cheap, bro. Put some more money. Put some more money, my son. Come on, put some more money there, my son. Go! Baka ma-dinner pa. $2! One and $2, nakuha na. Hoy, tayo na ano kaya? Ba't may shot din dito eh? One try only! One, two, three. Dinner! Go na! Tapos dun bumagsak ako. Tira ka muna, tira ka. Ayoko man libre. Pag bumagsak, hindi, pag nalaglag sa lamesa, Wala na. Kada iba yung Budweiser ang panggulo. Sorry. Bantay na bantay. Robby, mamaya ikaw pa sa dinner, ah! Dinner for JJ, dinner. Ayan na, dinner. Token ka namang Robby ka talaga! That's the mechanics of the game. Sorry guys, I'm so drunk. Yan o. Magpasikat ka naman sa vlog ko. Ngayon ka lang maano sa vlog ko.
Alam mo yan, parang talagang ano yun sa adrenaline natin, boy na buhay. 100 pesos? Hindi, yung ano dyan, meron ka dyan. Wala, sisel ko lang yan eh. Kaya yan, kaya yan. Sisel. Sesel daw niya kung sino yung nanalo ah. Ayan, para may trip. Saan yung Mahal. Sandaan pampasok. Thank you pa dyan. Lagay yung card. Lagay yung card. na dyan. Galante ako. Lagay mo yung wala dyan. Parang wala akong tatamaan dito ah. Okay. Yan. Video ko na lang, Ben. Kisses! Hindi na ako makain ng chocolate eh. Dati ang masasabi mo sa kisses. Balik mo pa. Anak lang kisses. Bokya! Pagka bumagsak, So ano ba pwede? 40 sa 20. Di hati. Hati. Jan! Huwag ka nakitali sa Starbucks. 100. Ako, oo. Bobby, 100! Bigyan mo ng 100! Ayun, hindi, nandito. Ayan! 100. siya! Kunin mo na dyan 100 pesos. Long galing ni tita. Hi guys! So, it's 2 days after Christmas and ngayon ko palang bubuksan yung mga regalong natanggap ko sa Pasko dahil may pasok ako nung Pasko and nag-celebrate kami kahapon. So, ang unang-unang gift na natanggap ko is ito, galing to sa katrabaho ko. To Jolly. Jolly. Wishing you a holiday that sparkles with happiness. Merry Christmas and Happy New Year. From Tita Emmy. Nakakantsaw ko. Naregaluhan ako. Yay! Ang unang-una is hand wash, hand sanitizer, and hand cream. Yan. Ito yung ano, you know you're really an adult when you love receiving gifts you used to hate when you were young, diba? Like lotions, candles, and pabango, and ito, hand wash, body wash. So, gusto ko nun, I want more of that. So, give me more, give me more. And then, the next one is, kakakuha ko lang nito sa mailbox actually. I got this from jjeli! All the way from Virginia. Wow, so thoughtful naman, Taffy. It's a Christmas card. Yan. Merong... Ano bang tawag sa ganito? From Glossier. Uy, ano to? Ate Jelly. Merry Christmas to you and your family. I hope you and your loved ones are safe, well, and healthy. Sending you the tightest hugs, Taffy. Hoping to see you next year. With love, Jilly. Yay! Thank you, Jill! Merry Christmas! So, ang next naman na bubuksan ko is this one. This is from me to me. Yum! So, yes! Ayan, the double shot blow dryer brush from Dry Bar. Ang happy nung color, no? Ang ganda. Wala kasi akong blower. So, I decided to invest in a hair tool na hindi masyadong damaging sa hair. And I've been watching reviews about this. So, I decided to get myself this one. So, ayan, Dry Bar. The next one I got is... Ta-da! It's from Louis Vuitton. Yes! Yan, nakabalot siya. This is from my daddy and my uncle. Yes, hati sila.
Ito, tinatabit. O, pwede siyang panalo. Try nga natin. Ay, oo nga, no. Cute na ito pantali. Gamitin ko nga siya ngayon. So, yun nga. Nakuha ko to from them. I'm so excited na buksan ko. Ayan, buksan natin. Huh? One eternity later. It's in the scent Attrap Revs. I'm not sure if I pronounced it right, but that's how the client advisor said it. So, grabe. Ayun oh, may engrave pa ng pangalan ko. Let's see. Yan, LA. Actually, nataranta ako. Sabi ko, ba't LA? LA is L'Oreal Angela. So, Attrap Revs, meaning Dreamcatcher. Imagine, yung Dreamcatcher turned into a scent. Grabe, ang bango niya talaga. As in, ang bango talaga nito. Yung tipong nalagay mo na yung damit mo sa marumi, tapos lalaban mo na, andun pa din yung scent. Grabe. Napaka-fresh lang niya. Hindi matapang yung hindi tipong nakakahilo. Yun. Worth your money. So, I really recommend. And next is another one from LV. Yes. Let's open this. Nung kinuha namin to, hindi pa namin to nabuksan kasi para naman may ilo-look forward kami ngayong Pasko. This is actually my gift to my husband. Pero dahil wise ako, syempre binili ko to para magamit ko din, no? Yan. So, I got my husband and myself. Syempre, share kami dito, no? Wais na misis. So, this is District PM Eclipse. Diba, ang ganda, pang travel. Yan, no? Grabe, ang ganda niya. Ang tagal niya na kasing gusto to. Nung sinukat ko, ang ganda. Sabi ko, ay, sige, kunin ko na yan. Para sa atin. Diba? Ang utak. And the last one is yung regalo sa akin ni JJ. Yes, ma'am. Yes. Ito yung na-love at first sight talaga ako. Nakita ko pa lang to sa website nila. Oh my gosh, gusto ko talaga nito. So, yan. Let's see. Sabi, sobrang liit nito. Pero, sobrang cute niya. Ito yung mga uso ngayon eh. Yes, the petite saklat. Yung mga parang paper bag. Halos lahat naglalabas na ng ganito. Ang liit niya, no? Ano to eh, ito yung reinterpretation ng saklat nila. Yung tipong saklat, madadala mo lahat ng bahay. Lahat ng gamit sa bahay mo. Pero dito, susi na lang ng bahay madadala mo. Yan. May kasama siyang strap, of course. And yan, ang cute niya talaga, grabe. Ayan o. Ayan. Ang liit niya o. Let's see what fits in this bag. Sige. Yan. May review ka na din, di ba, girl? Ang galing mo, girl. Oh, ito. iPhone 12 Pro Max. Yan. Yan. Tapos, card holder. Ayan na siya. And then, hand sanitizer. Yan naman yung mga laging dinadali. Mahilig talaga ako sa mga maliliit na bag kasi medyo petite ako. Parang hindi bagay sa akin yung mga malalaking bag. So, most of my bags are really, really small. And mahilig ako sa crossbody bags. Tapos, yan, car key. And then, yan. Medyo puno na siya, oh. Yan lang naman yung usually na dinadala ko talaga. So, perfect. Perfect. Oh, di ba ang cute niya? Gosh. Ganito ko lang naman siya susuotin talaga. Ang cute pag nilagyan din siya ng twilly dito sa handle. Pwede din siyang handle. Diba? Ang ganda. So cute. I'm so grateful that I was able to get those gifts.
Thank you sa mga nagregalo sa akin and thank you self. You know, it's okay to reward yourself. Lalo na nagtrabaho kami ng Pasko tapos magtatrabaho pa kami ng New Year. Kaya okay lang na i-reward mo yung sarili mo paminsan-minsan. And it has been one hell of a year. All the catastrophe, all these crazy things that's been going on around. Itong pandemic na nakakabaliw talaga. But I'm still grateful that my family is safe. No one's sick, no one got the virus. And, you know, no matter how crazy this world gets, you just gotta keep going. That's all we can do. Keep going. It's almost 2021. May this coming year bring nothing but hope, resilience, and most importantly, cure. So, may 2021 be our bounce back year. Let's claim it. Sana maging okay na lahat sa 2021. If you're still here, thanks for keeping up with me. Don't forget to like, subscribe, and see you on my next one. Peace out! May nakalimutan pa pala ako. Nakakainis. So, my husband also got me this shitting J1's Yan. Thank you, JJ, for my J1s. And before I forget, Merry Christmas and Happy New Year to you all. Peace out again.